Ayaw, gudin na ay. Kumambang. Dali. So ayan guys, Pagawin na lang tako. ayan, nagsimula na sila sugod ng ikaon guys. Ginagmay ra mo celebration kay COVID magkudron. Dili mami pwedeng maglangan. Ayan guys, sobrang saya dito kasi marami kami. Nandito po ang lahat ng Arquinians Rock. Ayan. Hi guys. Labi na ko guys. Ayan si Rimar. Rimar, kaway. Oy. Hello mga kajam-jam, ngayon po gagawin namin ay magluluto po kami ng ayan, spaghetti may sauce, ayan. Tapos ano ba to? Ito oh. This is tomato sauce, guys. Tomato sauce. Ayan, magluto po kami kasi birthday ngayon ni Kuya Arke. At ngayon guys, ayan, pupuntahan ko po yung auntie ko doon sa loob. Ayan yung auntie ko. Wala. Ayan. Ate, mag-hi ka naman. Hi. Hi. Yung kapatid ko, ito? Yan, nag-aasawa na. Baby, ito may asawa na to. Anak. May anak to. May anak to. Hindi pa alam ng tatay ko, may anak na to. Amo to guys, kay prank to na. Anak ka. Ate, ano ba yung niluto mo? Kabanda na sa nagsagbag bulan. Tubig lang? Huwag ka makialam, vlog ko to, uy. Ate, bakit tubig lang? Bakit tubig lang yung niluto mo? Yun ang makayanan namin. Oh no. Magkape-kape lang kami, guys. Maghihap kami ng mga kubang. Among ihapon to mga kubang pila kabok na ukap. Alam niyo guys, huwag kayong maniwala nito, oh. Uy, wala na tayong social distancing. Mag-social distancing naman kayo. Hala, friend na silang agency. Galit ko ba? Nag-anak ko, dili naman i-ambak sa kulit ko. Ayan, nakakatuwa tong si Si Kugang. si Gerald kasi humingi siya ng, ano ba yung tawag nito sa Tagalog? Bulad. Mga kajam-jam. Hey, guys. Hey guys, kumakain sila ng prutas. At saka candy. Ang gano. O, tingnan niyo mga kajam-jam. Tingnan niyo, oh. Yeah, see you. Ayun, dal-adri mong pagkamahit. Hey guys, mga tanin niyo prutas guys. Ito tawag sa inyo ni prutas. Sabi guys. Pasringan. Kayo mga kajam-jam, anong pagkain niyo dyan? Wala mo na magtanak mo ni tubag. Oy, may comment lang. May comment. O comment na kayo mga kajam-jam kung anong pagkain niyo dyan. Itong kapatid kong matigas ang ulo, sarap upakan Meron na po niya. yung jowa, tapos magka-baby na sila. Oo, totoo yan. Baliw na hula. Ang nila mga kajam-jam. Hindi pa kasi kami nag-agahan. Kaya, ayun, gutom na gutom. Ate, literal kita mo Tagalog. Itong isa, yung isa mga kajam-jam, oh. Busy. Parang may problema. Okay ka lang, ay? Okay ka lang? Lola, Kumakain kayo ng Luma. prutas at saka gulay. At saka iba pa. Itong minot. okay, ayan guys, oh. Ito na, marami kaming handa. Happy birthday, Uncle! Aya. May cake kami, oh. May cake. Tapos, oh, maraming pagkain. May spaghetti. Ayan, tapos may manok.
Tapos, may panangka-nangka pa. Tapos, marami kami guys. Ayan, tingnan nyo mga kajam-jam. Mga Arcanians. Gipang gutom na ni sila, sigurado ko. Ilabi na gyud ring nakapula. Daw. Gutom na rin. Garing mata rin. Gitulog man ni ganiha. Ayaw, budin na ay. Kumabang. Dali. So ayan guys, Bagay na lang tapa. ayan, nagsimula na sila isugod ng kaon guys. Ginagmay ra mo celebration kay COVID mapudron. Dili man may pwedeng magdagan ng ayan guys, sobrang saya dito kasi marami kami. Nandito po ang lahat ng Arcanians, bro. Ayan. Bye, guys. Labi na to guys. Ayan si Rinmar, oh. Rinmar, kaway. Hoy. May konting interview tayo. Anong lasa ng spaghetti, Rene? Sarap. Tapos maasim yung Kaya paano ba kumain ay? Anong magagawa? Kumakain ka ngayon ay nandito si Gerardo feeling. ikaw asumi, paano ba kumain ng spaghetti tapos may kakanin? Nandito si Gerald. Dito yung kapatid ni kapatid ni Ren si Rachel. Rachel. Ikaw, also man. So tatlo na siya ngayon sa Arcanians. So ito ang Yan. Si Gary Kasipong. Yan. Pag kayo guys, ganito lang guys. Oh. Kada nga, ganun. Sabi kayo. Alam nyo guys, masaya talaga pag kahit konti lang yung handa, basta marami kayo kasama, masaya talaga. Ako nang ipang Ito si Asumi, yung isa pang special guest ng Arcanians. Yan, wow. Yan po ang kapatid ko guys, yung kasama ko sa horror. Kumakain siya ng cake. Ayan guys, tapos na kami kumain. Ayan, tapos na kami kumain guys. Ayan, dito na sila. Ayan, sila si Gerald. At meron pa lang si James Bay. Dito ng dalawa. Nandito ang grupo ng Arcanian City. So ngayon pupunta po kami sa Sapa. Sa ilog. Ilog. Ilog na River.
sa nililiguan ko dati guys. Oh. Namin ngayon. Yung bata pa siya, nandoon siya naligo habang buhay. Boss, di ka! Di ko ito! Di po kuyugon! Yan. I say the monster. I say the fame. I say... Yan. Yan mga... Mag-hi kayo sa camera. Hi! Hi! Oh, yung leader namin. Oh. Malaking katawan. yan ang grupo namin. Marami kami nga. Maligo kami sa ilog. Kaya kapit lang. Huwag nang bibigyan. Mag-abang lang kayo. Kuhin nyo. Mag-hi kayo sa camera. Ulit-ulit ka, boss. Okay na. Si Asumi. Mo na naglakaw mi karon guys kay tungod gusto na ko nga si Asumi maniwang. Oh. What the? Kay mga dagko kayo lawas guys. Ito ako sikog jogging guys ba slim. Lataw na ko sa doon ni sila kabuk na ko dire. Lataw oh. marami kami guys. So yun guys. Na nami dire ron sa padulong sa mo atuan nga gitawag og salungon. Salungon nga sapa kay dito may mga ligo. So naa diri ang dalan so karon papunta namin dito guys. Kaya samahan niyo kami. At lagi ko sinasabi, jamming na. Jamming na! Yan, abangan nyo guys. Tumingin na kayo sa camera. Nagmuna yung malaki yung katawan niya. Nagkita nyo guys? Yung katawan niya. Laki yung... Ano yan? Ano yan? Parang baki ah. Baki? Tingin ka naman baki. Yun. Malaki yung katawan niya. Mag-hi kayo sa kaulahi. Mag-hi. Lumalapit ka, lumalapit ka. Ay, oh, tuwara guys. Oh, hapit na yun guys. Guys, malapit na tayo. Tingnan nyo guys kung paano ako lumangoy. Tingnan yung dalawa, talagtag kayo dalawa guys. Oh. Tulas yung isa. Ayun guys, isang kilometro na lang. Dapat na kayo doon. Malapit na kami. Yan si Gary Kasipong. Malaking nakain niya kanina. Hello mga ka-jam-jam! Nakita niyo yung malaking ahas dyan? Hindi ko alam kung ahas ba yan. Baka ayaw nyo pa sila na sharing.
Yan. Malayo lang sila guys. Ano ka ba? Natatakot? Parang natatakot kasi. O, para sa atin ko na ito magkadamdam. Tingnan nyo lang guys kung paano sa lumangoy kumaga. Yan. Magaling pala kayong tumalon. Ako kung hindi ako gitugno, tumalon na ako kanina pala. Yan guys yung magkasama namin, mag-high guys camera. Hindi na sila naman sa camera. Yan, nandito na si Asumi. Mag-hi guys camera. Hi! Tapos na pamili-mali. Yan, si Richie Pahong. Ano to, tuba? Yon. Pauwi na kami. Tumabi ka naman, hindi ka nakikita sa camera. At saka yung si Asumi, tumabi ka na. Tapos ka na sa camera. Ang dami ko jiran! Ang pare! Ayan. Pare! So ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong pagpanonood sa birthday vlog ko, at maraming salamat din sa suporta ninyo. Hanggang dito na lang. Bye bye. Don't forget to subscribe and click the tiny bell para magiging updated kayo sa aming mga bagong upload na video. Maraming salamat din sa iyong panonood, at mahal ko kayong lahat mga jam. Kaya maraming salamat sa panonood, and 1, 2, 3 go, bye bye.